Bisa ng Memorandum of Agreement ay pinatutupad ngayon sa lalawigan ng Bulacan ng Philippine Red Cross ang mass swabbing. Ayon kay Gobernador Daniel R. Fernando, nakapaloob sa nasabing kasunduan ang pagbili ng 1,428 na swab testing kits. Nagkakahalaga ito ng 5 milyong piso na ayon sa gobernador ay magmumula sa alokasyon ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth para sa Bulacan. Prioridad na makasama sa gagawing mass swabbing at testing ang mga suspect cases ng coronavirus disease o COVID-19 at mga medical frontliners. Paliwanag ni Provincial Health Office Head Jocelyn Gomez, ang pasyenteng matutukoy na suspect sa COVID-19 sa barangay ay susunduin ng ambulansya ng pamahalaang bayan o kaya ay ng pamahalaang lungsod. Dadalhin ng pasyente sa Bulacan Infection Control Center upang doon gawin ang swabbing. Nakahanda naman ang mga quarantine facility na pagdadalhan sa pasyente pagkatapos ng swabbing. Makukuha ang resulta ng mass swabbing at testing sa loob lamang ng 48 oras. Bukod sa mga biniling swab testing kits sa tulong ng PhilHealth, may nauna ng 1,300 swab testing kits na ipinagkaloob ang Department of Health o DOH para sa lalawigan ng Bulacan. Sinanay na rin ang mga rural health units ng Bulacan para kumuha ng swab samples. Ang swab testing kits mula sa DOH ay binigay na sa mga bayan at lungsod para sa kanilang swabbing. Ipinag-utos ni Governor Fernando sa 21 pamahalang bayan at 3 pamahalang lungsod na magtalaga ng dedicated ambulance na para lamang sa mga pasyenteng may kaugnayan sa COVID-19. Karen Maurilio, CLTV 36 News.